Hi guys, isang mapagpalang araw po sa lahat at for today's video ay maglilinis po tayo ng pinggan kasi marami nang nakatambak po na mga hugasan and we need to wash kasi everyday po natin ginagamit or source po natin ginagamit, so kailangan malinis po yung mga gagamitin natin lalo na sa pagkain. And for today's video ay samahan nyo po ako at don't forget to share, like, comment, and follow sa Facebook page natin. Facebook of course, Kapanatag Vlogs, and sa YouTube channel din natin, Kapanatag Vlogs. And maraming salamat po. God bless. At ito guys, tapos na po tayo maghugas ng pinggan at ito na po yung resulta. Malinis na po siya, pwede na po siya gamitin. Maraming salamat po sa panonood and God bless po.